Mi, apa min inom ka matan karay ng nyobra mo nagbartekan? Adagamin tikwa. Te, Ka-video call ko damdama. o ko na da ka video call mo kailangan tagbartag? Na laklakas gamin ti loob ko no nakainuma. Apa yan yat aramidon ta ka? Gamin nakainom, hanggo kaya. Hamo kaya te? Basta, hanggo kaya. Hamo kaya te? Hanggo kaya nga ipakita amin kanya na. Na, ata te hamor aramidin karay. Pangaasay. Adi mas. Apa yatag banbantay kalat ta kanya iya? Pangaasay, hamor aramidin na te batagan. Ta pumanawa. Madukta lang ka lang pingaw-pingaw tagong Anak mo. pagpakialaman. A few moments later. Awan sunan. Isa ko man tatad itlog. Awan man sunan kakabsat. Lukwin tayo nga kwa. Kasla-agas kasi. Try tayo. Oh! Ay, dugyot! Ay, niya tugtog na ka! Tugtog na akong tauki na! Dugyot! Kung ano itugtog na mo sa ima, ma'am. Dugyot! Ang babayin mo siya. Kaya ba lang magbabatil ditlog dito, ha? Ano ba kang ma'am? Ang panamay! Dugyot! Ang babayin mo. Ibu ko agarib na iti paborito na kanuti cake. So nga kwa. Itutudaw ko no kasano agaramid sa ising. Dugyot! Ado ko sa nagaramid tayo ising. Ado ka sa nagaramid tayo ising. Laglag. Dugyot! Practice na man ta. Sakto lang to. Di katawag ko. Dito mo tawagin. Minamit amin ato yung taano ko ha. Dati pamigsak, nagsala. Ay, dugyot! Apay na to ka. Nagad-adal ka tagpat nga tawan, tas ang bold star lang tararamidin ta kamera. Ano ka natagarikin niya kababain niya. Babain ka nga! Wala, makatagarin na kang kababain tararamidam. Tinulad kayo lang. Ay, Mga na! ano nga mapadalit ko. Adi kanyami ka rin, at dalupot na, prank ka pa kanyang di ka lagbain, ang ngingisit pwede ka buo na. Igamag ka na, igamag. Sana Duldug ka ni, dugyot ka nga babae na yun, mababain mo. Abay kay, tinulad kayo lang ma. Prank ajay, hangkong baga nga may paiswang. Nung ata, ipos na, di ka babain ka? Bagayo nga may mayat na onti badong. Ay, dugyot. Dugyot ka. Halas ka kababain na eh. Kababain, mabain ka ba ita? Kanal pa ako, tabong mong kapigsardin ta. Ipakita mami na ta, okay ta nga, kwan. Ipakita mo to kay kanyam. Hoy, naka-short na for your information. Pakita mo. Ipakita mo kay kanyam. Oray basat. Ata kaya ipakita ka, burnok for muna. Dugyot, na kami inisip ka, buuban ka ba yan? Ala, idilat mo pa. Garampang. Hanggang dyan. Istampo ka. Dugyot. Ang lahat yung makatagal na din eh. Hanggang dyan. Kinalbang ko mama ko muna. Kinalbang ko muna. Hanggang dyan.